Gento. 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 Gusto nyo mamatay sa Hello, 안녕하세요. Ani, katsa. Hello guys. Naman sa ako, paano? Hello guys! 안녕하세요. So here, andito kami sa King Kong BADAEJJIGE. So actually, this is, here, nandito kami sa Korea. Pero narinig namin meron din daw ganito sa Pinas. Meron ba? Saan? Saan meron? Hindi pa siya open ngayon, pero mag-open siya soon sa Megamall SM. Megamall SM. Yes, Megamall SM. And then, same siya talaga dito sa Korea. And then, So, ibig sabihin yung pagkain dito na matitikman natin. Matitikman din nila doon. Oo, parehas talaga siya sa Pilipinas. Ibig sabihin pati yung lasa, parehas na parehas. Syempre, Korean taste. So, ibig sabihin din na nila kailangan pumunta pa ng Korea para matikman nila itong King Kong. Oo. Pero bakit King Kong? Hindi ko alam kung bakit King Kong. Tatanungin mo kung bakit King Kong. Sige, ulit. Bakit daw King Kong? Hindi. King Kong kasi pangalan lang talaga ng ano nila. Tinanong ko kanina sa may-ari. Sige. Bakit daw King Kong? Sabay. Hindi ko gusto yung tanong. Bakit daw King Kong? Bakit daw King Kong? Ano ba namang kangkong? Kasi ganito yan. Dati may pangalan tong King Kong na to. Ang tawag ng shop nila dati is hindi King Kong. Parang... Lagi nila sinasabi King Kong, King Kong. Eh, syempre, pagka sinabing King Kong, mas naalala nila. Mas naiiwan sa puso nila. Kaya... Grabe, naiiwan pa talaga sa puso nila eh. Kaya King Kong yung kaya pala, nakausap ko yung manager kanina. Sabi niya, yung may-ari daw ng King Kong, malaking Kong na yun. Mukha dito siyang King Kong? Hindi siya mukha, hindi naman yung mukha. Ibig sabihin yung size ng katawan niya is Malaki. malaking Kong. Diba, malaki. Dahil malaki siya, so ibig sabihin yung matitikman nila dito, pangmalakihan. Maramihan. Pangmaramihan. Ibig sabihin, pangmaramihan na pwedeng kainin ng pangmalakihan. Yes. Pero pag nakikita ko dito, wala silang katawan ng King Kong, puro mukha lang ng King Kong. Pero feeling ko yung may-ari dito, kamukha niya yung King Kong. May character ng King Kong. Ayan, guys. Meron kayo? Tapos lalagyan ng Manila puti. Ano ba ibig sabihin ng BADAEJJIGE? Ano ba ibig sabihin ng BADAEJJIGE? Bude, ibig sabihin, sa Korea, ibig sabihin is parang army base. Army base. Tapos Wait lang, chige, wait lang. ibig sabihin ng chige. Lumalabas sa mga pagkain eh. Lumabas lang sila, tayo kakain lang tayo. Sige. Ano na yung meaning ng BADAEJJIGE? Bude, chige. Chige, ibig sabihin, sabaw. Soup. Sabaw. So kung narinig niyo yung mga kimchi chige, tapos ano bang meron? Doenjang chige. Ito naman, bude chige. So pag nilagyan mo ng pangalan dun sa umpisa, kunyari, kimchi chige. Alam mo na kung anong soup. Anong soup yun? Kimchi. Kimchi soup. Pagka sinabing doenjang chige, Doenjang. ito, Ano ba yung doenjang sa Tagalog? doenjang naman po is soybean Soybean. na fermented ng matagal. Kaya meron po siyang amoy. Tapos, Kaya pagka bude, ibig sabihin ng army base. So wala siyang connection. Bakit naging ganito yung bude chige? Ano ba kung bakit? bakit ba? PM is the key. So, ano ba yung PM is the key? Ano, baby story? PM is the sexy. PM is the key. Di ba? Kaya PM is the key. Sorry, na loading. So, Na-loading ako. ito, sige, explain ko para. Sa mga lahat ng mga nanonood natin, bago ko po i-explain sa inyo, huwag niyo muna kalimutan, i-subscribe si John. Yeah. Huwag niyo muna i-subscribe si Hana. So, Please muna. subscribe kay Kuya Joshua Chua. Hindi, marami naman subscriber eh. Okay, marami na akong subscriber. So, ikaw na lang. Pa-subscribe na lang ako. Okay, si Hana Cho na lang. Okay, so, yung mga hindi pa nakakilala sa akin, huwag niyo na pong kilalanin kasi hindi naman ako Kilala na kasi siya. So, itong bude, dati kasi, nung nagkaroon ng gera dito sa Korea, maraming mga army na dumating galing sa Amerika. Tapos itong mga Amerikano, syempre yung pagkain nila, ito,
Ito yung mga pagkain ng mga Amerikano. May sausage, tapos may cheese, may ham. Yan yung mga gusto ng mga Western, mga Amerikano. Pero yung mga Koreano, ayaw nila yung ganyan. Kaya ang ginawa nila, nilagyan nila ng kimchi. Tapos nilagyan nila ng coconut. Kaya, nagkahalo-halo. At naging pangalan ng pude. Ibig sabihin, pagkain na soup na kinakain sa base. Pero gusto nila maging Koreanized. Ibig sabihin, Korean style. Nilagyan ng kimchi. A few minutes later. Mag-pray muna tayo. Pray muna. Kanya-kanya po yun. Ikaw naman. Ako. Tapos na ako manalangin. Ako tapos na. Uy, tapos na ang bilis mo naman. Ay, hindi lang yung narinig. So, pagka na, medyo uminit na, yan. Pwede mo na siyang, pwede mo na siyang, ano, dito. Yan. Masarap lagyan ng noodles. So, pwede tayong kumuha ng ramen. Pero, speaking of ramen, dito, yung ramen nila, kakaibang ramen. Ano? Kasi may kasama siyang kong. Ha? Kong. Kong? Kangkong? King kong. Kingkong? Hindi. Kong. Common kong. Beans! Beans. Ano yung beans sa Tagalog? Kong. Ha? Bean. Totoo? Sa Tagalog ng bean is soya. Hindi. Bean is Bean na. Mr. Bean. Ayan. So, ano na, no? Ngayon, bago kumain. Ayan. Mando. Ano ito? Ano yan? Cheese stick? Cheese stick. Ito. Ano yan? Squid stick. Squid stick. Yung bunso bro, ano ba? Tapos, Bago tayo magsimula, kailangan natin sabihin kung pupunta sila sa King Kong BADAEJJIGE in SM Megamall, ano yung makukuha nila? ano makukuha? Hindi kakain sila doon. Ano makukuha? Hindi! Kapag sinabi nyo, pumunta ako dito kasi napanood ko yung YouTube ni Hana, meron kayo isang free ads on. Wow. Ano yan? Ano meron? So yung mga ads on, pwede either mga beef, pwede rin, or either mga sausage. Ibig sabihin, pwede sila mabigyan ng discount. No? Hindi discount, isang free na Sabihin, ads ads on. on pala. Oo, kung gusto Additional. nila. Additional. Oo. Ano yun? Kasi yung BADAEJJIGE, di ba iba-iba yung mga food niya. So, depende sa kanila kung ano yung gusto nilang ilalagay. Hindi mo So, pwede isa. depende sa akin. Ha? Hindi pwede depende sa akin. Bakit? Kasi ako yung may gusto. Okay na talaga sige. Anyway. So, may ads on sa'yo. Para pagka pumunta sila sa pangalan ko. Parehas din yun. Para na rin yun. Okay. Hindi dapat, iba tayo, ibang level tayo. Dapat ads on dalawa sa akin. Sige. Pares na tayo. Isang ads on muna tayo. Dalawa. Okay, sige. So, basta pag sabi nyo, pupunta po ako dito para kumain ng BADAEJJIGE kasi nanood ako ng YouTube ni Hana Cho. Then, bibigyan kayo ng 1 free ads on. Wait. Ngayon, masarap na tong pagkain. Masarap na to. Pero tuturuan natin sila kung paano pa kumain. Sige daw, Mas paano masarap. Mas masarap. Paano na? So, di ba, pinakuluan na natin. Mainit na. Pwede na kainin. Pero, kung, kunyari, pwede mong first step, pwede mong kainin yung mga laman loob. Mga ano dito. Lalagay mo sa plato. Sige, try na natin. Sweet sabaw. Rice is life. Dahil rice is life, haluan mo dito. Pero, mas masarap pag nilagyan mo nito. Ano tawag Alam mo dyan? kung ano to? Kim Karo? Alam mo kung ano tawag dito? Kim. Shabu. Ha? Ito ay yung pangpasarap. Ang pasarap. Kim. Pagka nilagay mo nito with rice, para siya magiging kukumbak. Para siya maging Kukumbak. kukumpak. Kasi may ano may kim. So, try na natin tikman daw. Sige. Tapos, pagka naubos na yung sabaw konti dito, pwede mo humingi ng sabaw. Alam mo ang pangalan ng sabaw? Ano? Yuksu. Yuksu. Kaya pagka may mga doorbell yan. Pagka pinindin nyo, sabihin nyo, pahingi ako ng yuksu. Lasa din siya ng cheese. Di ba? May lasa ng cheese. Yan yung ham. Tapos may side dish sila na tungkas.
Parang sa Japan, tonkatsu. Sarap. Pando. Ano yan? Mandi. Gamblings. Korea din. 너무 맛있어요. 아유, 감사합니다. sarap. Napaka-crunchy. Crunchy. Saan yan? Ito. Yan ba yung sauce? Hindi. Tinry ko lang. Ganyan ba yan? Ginaganyan ba yan? Hindi, yun yung dapat. Cheese ba yan? Para yung mga stars, babalik na. Pakipas pa rin siya, may ulam na. Ito pwede na to. Pwede na. Hindi, may konti pa. Ayan. Pwede na. Once na pumunta kayo sa King Kong, try niyo yung tonkatsu nila. Very, very masarap. Lamig kaayo. Kung ito ba yan? Ito ba yan? Ito ba yan? Samyang. Cha. Ngayon ano kami Higari mo din? Challenge. Challenge, fight. Competition. Competition kami. Pabilisin kumain ng yon without stop. Dapat di kayo mag-stop. That is what we call myeonjjiga in Korean. Ready, set. Dapat walang mag-stop ha. Ready, set. Wala. Ikaw nga mag-go ate. Okay, ready, set, go. Ayaw siya mahigop guys. Dinner for the day. 배불러. Nakakabawas. Ano tayo? Games tayo. Ano siya? Still marike in Tagalog. Parang kung saan nag-end yung word, dapat doon ka magsisimula. Okay? Start ko. King Kong. 콩. 콩나물. Tagalog nga eh. Tagalog na. Ha? 콩. Tagalog. Oo. Ulit, King Kong. 콩. 허리콩. Wow, wala naman na 콩. 콩 ako sa'yo. Ha? Ay, hindi siya. 콩. 콩글리시.
Pumilisit. Dish. Dish? Dish? Di naman ako Tagalog yun eh. Oh, wala. Ito na lang. King Kong Budetjjige. Budetjjige. Okay. Ge. Ay, Tagalog. Tagalog. Hindi tayo makapag... Gen. Gento. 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 Torotot. Tot. Totpik. Hindi. A few minutes later. Wala, ako na winner. Kaya yung rice na natitira. Bale, ganito. Pagka naubos mo na yung laman, kanin na yung susunod. Bale, yung kanin, ihalo natin siya dito. Patanggal lang. Ikotin mo siya. 아무리 정말 찍어야 돼. 네. So, yun. Tapos na kami kumain sa King Kong Budetjjige and ano yung, review. Feedback. Feedback. Grabe. Huwag kayong pupunta dito kung gusto nyo mamalay sa pagkain. Kasi napakasarap. Kasi once na pumunta kayo dito, magiging addict na kayo. Babalik-balik kayo. Okay, so hanggang dito na lang ang ating mukbang natin dito sa Budetjjige and then Tikip lang naman yun. basta anyway guys, huwag niyo kalimutan na pag pumunta kayo sa SM Megamall and then sabihin niyo lang yung pangalan ni Hana Cho or ni Joshua Cho, bibigyan kayo ng free 1X or free siya guys. Okay, so yun lang. Pero ito ang masasabi ko sa inyo kung bakit si King Kong Budetjjige ang pipiliin. Alam mo bakit? Bakit? Sinabi ko na kanina eh. Ano nga bakit yan? Kasi pagka ito yung natikman mo, babalik mo rin. Kasi ang sarap. Puro ang dami ng ang dami ng laman. Dami ng laman, tapos bagay sa Philippine food kasi hindi siya ganun kakang. Kung gusto niya mahamang, pwede namang merten ng konti. Tapos, yung noodles niya, masustansya. Hindi siya yung... So anyways guys, for a month lang yung yung discount niya, yung 1 month free. lang. Yeah, 1 month lang. From the day na mag-open sila, 1 month lang, okay? 1 Ibig month lang. August sila mag-open sa August. Oo, ilalagay ko na lang sa baba yung exact date. Saan ba ba? Na? So, dun lang siya sa SM Megamall. Asa yun? May malalagay mo sa baba eh. Ha? Sa baba? Ano baba? Saan malalagay ko? Yung... Sa baba? Saan baba? Sa description. Doon sa baba. Hey! Akala ko na sa baba. Ilalagay ko sa description, syempre. Sa baba, below. Click below. Thank you, guys!